sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, aksyon! Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events, fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian ng isa, Aksyon Hotline! Aksyon Hotline! Aksyon Hotline! Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mayong aga naman sa aton mga ka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan aksyon hotline karon nga adlaw, Huwebes na kita, Hunyo 17, tuig 2021. Kumusta na ang aton sining nga mga ka-aksyon, ang aton mga suki nga matagpalamati sa kahanginan nga nagasunod na karon iyang nga aga no sa on-air nga pagpangalagad ta no dira sa may Panay area sa probinsya ng syudad sa Iloilo, sa Guimaras, bisan pa sa Negros Oriental ang aton upod nga probinsya diri sa isla sa Negros. Kumusta kamo tanan and welcome to the show. Kutob malabutan sa aton sining pagpangalagad. May pilaman ka mga lugar dira sa Cebu no nga malabutan sa aton signal. How do you do? Kumusta kamo masuki namon nga matagpalamati? And of course, why gid kita nagakaripat sa pag-abi-abi kag pagtamyaw man sa aton nga magka-aksyon nga naga-monitor na via Facebook Live kag YouTube ina sa online nga pagpangalagad ta. No ti ano man nga oras sa inyo ginahamtangan ang aton gid nga pagpanamyaw. Ginabuksan taman karon nga aga ang aton sining comment section dira sa Facebook Live kag sa YouTube agud sa pagbaton sang inyong mga mensahe. Aksyon are tay hupon checking in until 9:30 in the morning. Aksyon Hotline 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Ano mga dalagko nga balita nga tutukan karon nga aga? Now, subong nga adlaw 17 o Huwebes, duha ini kadlaw umpisa today nga magapatigayon ang Negros Occidental, no? Ang probinsya sa Negros Occidental sang mass vaccination. Now, ang mass vaccination tingwaan isang province nga at least ang 13,000 doses of Sinovac timatigayon ini ang inoculation o kon ang pag-administer umpisa karon nga adlaw. Now, diin nga malugar balagag LGU sa probinsyang ang daw hindi preparado. Nga nagamuno kita sina because no less than the provincial administrator naghambal nga ang mga LGU nga hindi handa ya para sa pagpatigayon sa mass vaccination ti ang intended para sa ila sining nga vaccine i-silo ini sa mga LGU nga may ara iya sang nagakaigo nga preparasyon. And karon man nga adlaw Huwebes, Hunyo 17 gina-expect ang pag-abot sang vaccine diri sa Negros amo ini ang Pfizer. Ti mayo no kung sige-sige kung tani lang ni ang pag-abot sang allocation from the national government at least ang probinsya, ang syudad sa Bacolod, ang Region 6 sige-sige man ang pagpangbakuna. Ano pagid ang istoryanta nga balita karon iyang aga. Now, ariyo i-check ta lang ni karon kay ang hanay sang or sektor sang labor diri sa bahin sang Region 6 natala na man nga magapadala sang communication dito sa NIATF. Ang communication
amo ini ang pag-request dito sa NIATF nga kung tani mapadalaan sang dugang nga vaccine diri sa region para nga at least ang mga essential workers maumpisahan naman kapin pagid sa hanay sang mga mamumugon sa pribado nga sektor. Baloon tara karon kung ano ang kaundan sini kay ang labor representative dito sa Iloilo nag-coordinate sa kay Mr. Winnie Sancho diri sa bahin sang Metro Bacolod at the same time labor representative ni siya sa RTWPB tinano ang mga tikang ila himuon kag sa mga nagahulat-hulat parte sa nagapadayon nga pre-election survey o kung ang ginahimo namon diri sa Action Radio Bacolod nga resulta sang survey dugay-dugay for Vice Mayor. Standby ka mo kay i-report na naman ni Action Jan Diaz. Tapos na ang sa congressman kag mayor, subong vice mayor naman, sino ang nagapanguna? Sa survey bantayan diri sa aton sini nga pagpangalagan. Ang kapusan ni detalye sini tutukan diri lamang sa inyo palatuntunan action hotline. Feel free sa pagpadala sang inyo mga mensahe. Importante, palihog lang, hindi lang tuman kalawig. Amo lang ang ginaayo ko, hindi lang tuman kalawig ang ipadala nga mensahe, kag hindi lang pag-i-multiple send. Okay, kanugon kung sulit-sulit, hindi ta ma-akomodar ang iban nga mga mensahe. Alas 8:13 na Action Radio Philippine Standard Time. Oy, may mga area galihan nga schedule for disconnection today. Basi kon Waikbuk bayad sa sunay ko, magalibot ang disconnection team kung wala kakabayad ti ang mga schedule diri area sa Granada, Alangilan, kag San Dionisio. Nan. Basi way ka mo kabayad sa sunay ko, to abi nga gawa nyo anay. Alas 8:13 na. Let's go to work na diri sa aton sining nga pagpangalagad. Now, before ko kadtuan ang sa province, sa kaimportante ini, i-check ta karon dugay-dugay either kay Gov Bong Lacson kag kay Dr. Ernel Tumimbang kung ano ang status. So nga, anyway, aga pa man ang pag-intindi ko, magamo ni oras sa matamat pa man lang ni tipon ang mga pumuluyo sa tagsa ka LGU agod nga magpatigayon na sining mass vaccination. Manang province, sa nakita ko may mga report gali nga may mga area bala sa province nga daw ka waay masyado o sang nagapa bakuna mo ng reason nga ti may mga bakuna iya nga waay magamit. Ti siniganong kulang sini ang intindi sang tawo nga daw wala gana abi nga magpartisipar sa vaccination program na ibaloon tayo ni ka-importante para gid sa aton nga mga ka-aksyon man nga ang mga tao sa mga syudad ni kag mga banwa 31 ini mo ka LGU tinatawag ta kun ano diri kon karon nga adlaw tubtubwas makumpleto bala ini may mga listings na bala may mga registration na kay kabalo ka mas mayo nga may mga registration nga daan para bala Bacolod, maparehistro kagin nga daan, sang imo sining nga ngalan, agod nga at least matawgan ka sa ulihi sang Bacolod Emergency Operations Center para sa schedule na sing imo sining nga pagbakuna. Ti baloon ta na karon kay sigurado kuan ni sako ni subong si Gov Lacson kag si si Dr. Ernel Tumimbang. Ti kabalog ka mass vaccination sigurado buulyada gini, ang trabaho nila subong. Sige, kay sako ni sila subong nga agagid mag-amo ni kung nagaumpisa na sa iba na mga LGU karon i-check ta lang ni kung ano ang outcome kay dapat nakalinyada na ara na nga daan ang mga tawo nga balakunahan mo kag na-inform halin sa barangay
pagkadto sa munisipyo, sa syudad, agod nga pag-umpisa, pag-abot sining mga vaccinators, ang mga bakunahan, dapat pagabakunahan, ara na nagapreparar na sila. Amo ba lang ng importante, ti Sinovac ini, ang ibakuna sa mga pumuluyo o kon sa mga Negrosanon. By the way, ti kahapon, ang Silingan Department of Health pwede na gani makagwa ang tao nga sa mga open spaces bla, nga wala nagasuksok sang face shield mo. O pwede na walang gani ya, nga wala na face shield. Ti baloon tanak kung ano ang latest sini nga update kang implikasyon siniya. Dari sa aton, ti mga public places, malang ni mga public transport, amo ni gina-require, mga malls, no, dira sila ginapatigayon, nga dapat may ara kagid sang face shield, pero tutuod lang sa mga mall bala, ahay, kung kaisa do ginagamit mo lang nga props kay pagsulod lang sa entrance, dra lang gina-checkyar sang gwardiya, pag sulod, pwede mo lang gani makakasa. Oh, di ba? Nga mo na kuntanin dito sa sulod na, kinanglan, itabon mo na, i-cover mo na, kay kapin, pagid ko nagalibot-libot ka sa grocery store kundi ito, pero dire kita na, hibalungan ta niya, kay nangayo sang bulig, ang labor representative sang Iloilo, and then mahimo sila sang sulat, address to National IATF. Ti siling ko timely maning nga balita, kay subong ang Dole, ang report niya gikan sa Dole nga managtag sila sang daw incentive sa mga magapabakuna. Tiyan mo na ba paano pa nagtag mo ni karon kag paano ka makahatag sang imo sining ang luyag matabo sang Dole kung ang bakuna sa mga probinsya, no, ang mga vaccine kulang iya karon ang alokasyon ano matabo sinabi man. Online sa hotline. Joining us this morning is the labor representative of the RTWPB, kag siya ni ang tawgan sang labor representative sa Iloilo, Sir Winnie Sancho. Sir, good morning. Nanagin sa atong mga tagpalamati. Salamat gid sa time, Sir Win. Can you tell us, lalo ini ang ginpangayong abulig si imo sang counterpart mo kung sang labor representative sang Iloilo, and I understand magpadala ka mo sang sulat dito sa bahin sang National IETF? Yes, si Ma'am Tis Balgos, no, muna siyang bagong labor representative, kaupod ko sa Regional Wage Board, nanawag siya sa akong kapon kung pwede siya mabuligan na makapirma diri ang mga labor leaders kay magahingyo kami sa IETF National na dugangan, no, ang volume o vaccines kay bisan sa Iloilo ko, no, nag-istorya ni sa Daniel sa kay Mayor Triñas, kulang ang ang aton supply, no, sa vaccine, and including here in Negros, no. Now this was confirmed of course by the statement of National IATF Chairman I think Galvez, no, who said that he apologized for the lack of supply, no, of vaccines nga subong gina-roll out. So mayo man ni ang iya ni ni Ma'am Balgos nga kuan nga move, no, I commented for that, nga ipadala ya di ang pro forma nga kuan abi appeal or manifestation, and then papirmahan namon diri sa mga labor leaders kag ipadala sa ATF kay ti matukod din man artisan sa amon di sa Barangay Granada. Ati ako naka first dose na ko nang nagligad nga sini mga bulan, and then the next could be on July 26. Pero ang feedback na kulang-kulang gyapon, no, so nadapilar kita sa IATF national, local, regional to consolidate our effort. Kaman ti paano karon makabangon ang aton ekonomiya man kay ti makabounce back bandayan para mga nagpanira nga mga establishmento makabukas, ang mga mamumugon nga nadulaan sa obra makabalik, kag we will slowly, no, return to the so-called new normal. But then with the situation, okay man na ang effort arts ang duli ang kapangatas sila incentive. Okay. So bisan ano na sa incentive kung wala vaccine. Why tadiapon na mo. Correct.
Ti paano ka na karon alangan mo hatagan tao ka incentive nga gina-offer mo kay kabalo ka kulang ang vaccine, sino hatagan mo sila karon? That's why amo ginang basic. Ang gwa sila ya Sir Winnie, lain sila kung dito lang sa Manila, komodo dito ang priority subong. Ti dito lang na karon makatilaw sang ilang mga ihatag ni. Kay ti sa experience na balaan mo na tunard na pagsiling Imperial Manila na o kung Malacanang na siyempre mangita ka man sa kondoit mo itong medyo mabaskog Mhm. diba? Para mag-follow up sang imo nga mga ginadusok dire para sa probinsya, para sa reyon. Okay. Kung kilala, kabudlay lamang amo na nabutang sa italital Mhm. ang issue sang vaccination. So ano matabo sini siya nung target niyo nga kumplituhon ni siya ang inyo communication kag mapadala dito sa National IATF? Ikuha ko ni karon kada within this within these days kung maubra siya siguro mga next week ibalik ko na sa kay Ma'am Balgos and then kung ma-consolidate na o kung masigpadala na ang kada association no Mhm. sa IATF para at least madiparahan no Mhm. kag nagapilar man ta sa atong mga local government heads kay Mayor Beng Mhm. sa kay Governor Lacson nga amo ni subong ang naga-emerge nga problema sang labor kay siling nila siling sa gobyerno A4 man na yan so essential workers kung kulang gyapon paano ma-vaccinate ang aton mga frontliners particularly for those who have the second dose Art. Gani. Kagati kung ning kaso sa ulihi, kabalo ka nga ang gwa sini bala, mo na ganing worry sang pila ka mga miyembro mismo sa Senate kasi nila tilantawon tani kay basi ang matabo sa ulihi ng vaccination o kung ang pagbakuna sa imo kung makakompleto kasang required nga dosage ti pwede kaya makagwa mo ti ang gwa sini nga ang imo pagpabakuna amo ni ang maka-grant sa imo nga makagwa kaya kag makakadto sa trabaho mo nga sa uliti kon dukan fair bala nga paano kagwa karon kay way man niya sang bakuna nga suficiente diri sa aton kay nagasalig kita gyapon kung pila lang i-allocate sang national blaserwin. That's correct no kay man ti way pa man ikasaran ang aton di mga private sector no aside from Manila nga mayroon private sectors nga nagbakal mo. Now karon way it is true nga ginapangunpran ato ning no vaccine no work policy. Di karon niya kung may implied policy daya ang kumpanya kang magsiling nga ti ang balon niyang iyan mga empleyado nga ti kung wala ka mo ka kompleto vaccination hindi ka mo kabalik sa inyong trabaho. Di mano ka makadto ka sa duli. Reklamo ka to kundi madula while it is true nga nagreklamo ka wala ka pa obra. So mo na siya daw somewhat discriminatory no. Okay. Hindi man niya sala. Hindi niya sala sang mamumugon. Ang gobyerno ya ang may kakulangan. Kaya wala ka mo sa enough supply o vaccine. Karon ako kay mapa-injection man ko tani galing wala na sang supply hindi mo kuya pagbabalik sa trabaho ko. This would create not only problem but probably labor dispute no in the future if this is not addressed properly Art. Yes. Siling ko gani, mas nami, guro ni, imuon sang duli, instead nga ining 5,000 nga i-load nila sa cellphone, nga ipadala-dala ang cellphone, abi nga unit, kung kuanon lang bisan tag, pila lang ni nga, mga baton sang sadto, waay matagan sang financial assistance, kundi mayad pa. That's correct. Convert to cash na lang na. Sa muning kapiot sa panahon, tubong, masali ka pa ulo yung sinitip, mga cellphone. Wala na gani, baka load sa cellphone No? So, may load gani ko, no? Cellphone load ang yatag nila nga 5,000, tising ko na, no? Sino mo nabing alam mo ko tawgan na kung wag? Hello? Oo, siling ko, anon mo ng cellphone load karon nga 5,000 na. Kag ang cellphone, kung wag ka man gapon ubra. Kaya ang cellphone niya, Art, ba na-prinday na to? Why na kuan mo why na sang food on the table no siguro mo na kag gapilar man ta ining gina ano sang gobyerno vlog na sulit-sulit nga bayanihan pre abi dalian mo na parang at least makabulig man na alibantar no sa mahirap na sitwasyon tungkol sa mga mamumugon Art. Okay. In a way, sundon ta niya. No, kung party sa
umento sa sweldo, yan daw ay gito pa, no? Ang inyo ginapangayo itong parte bala sa allowance. To daw ay pa to klaro, gid, Sir Win? Sana ligad, I think that was, nagligad na Uibis, no? Uibis ko. Nag-meeting kami Zoom. Kaya mo na siling ko art bala, no? Hindi kuya kapasalig sa aton mamumugon. Kaya nga, gaugom batuan nga daan subong yang ang representative ng management temprano bagambal na sila nga hindi pwede mo. Plus the fact nga medyo nag-emotional pa po dito tayo, medyo nangakig ko dito sa meeting. Kaya ito yung klabanan niya, hindi kinakonsulta nila nga mga heads ng government, pero abi sa Department of Agriculture na nalipat ng pilido. Yabot, ano to siya, regional siguro. Sila pa yung gambal nga sila nila, we are happy, no, that the management says no to the wage increase. Pinabalang ko siya, sir, litikal na, sir mo, kamo siling ko nga mga heads ng government, hindi dapat magambal nga, hindi madayo ng sigdo, hipos lang kamo. Ikindugangan man ni Ma'am Balbos na siling niya, I would like to express my disappointment on the head to bala sang Department of Agriculture mo. So tani bala, kung konsultahon ka, iambal mo lang ang hindi mo luyag, hindi kayo pabor kaya sa arangkata nga wala sang kwan, wala sang sweldo nga matabo because of pandemic, no? Ang tani ang aton bala the art kwan lang bala ining evaluation lang, no? Hindi kay sa first round, second round pa lang nga daan, panagang na kamo, amo na siling ko, hindi ko kapasalig sa atong mga workers na may positibo ini nga kwan nga tawag ni nga resulta. Unless may milagro nga matabo nga kung magtay kami sa management, may ma-intervene adid nga isa ka government head like NEDA or DTI na magapabor bisan na 15 o kung 20 pesos lang nga pandemic emergency relief allowance. Sige. On that note, keep us posted. Kung in kaso giman nga mahuman nyo na ang draft sa sulat nga ipadala sa National IETF. Salamat gid na, Sir Winnie. Okay, Art. Good morning. Thank you. Action Hotline. Ayos, ati mapadala sila communication sa National IETF kagabay pa matalupangdan manino nga bisan pa man ginalista, kabalo ka may priority list. Hindi niya iyas ang National IETF. Iyas ang COVAX na. Ang World Health Organization may mga priority list nga amo na siya dapat ang unahon sa pagbakuna. Ang A1, A2, A3, masulod na kita sa A4 by July. Tikinaglan niya kung nga hindi ni siya yagin bakal sa mga LGU, kundi libre ini from national government nga allocation. Ti ano pa sunod gini dapat kung anong gina-require, ti problema niya karon kun ang mga workers ni hindi pa sila madala. Kag ang lain sa uli kung i-required ka nga magkabalik ka sa trabaho mo kung nagkakumpleto ka vaccine na amo ginang dako nga sibuyas Bombay. Paano ka karon kay willing ka man magpabakuna kung hindi pa sufficienting bakuna o kag hindi ka pa matawgan karon kag para mabakunahan ang akon gani ginapakayo kabay pa hindi niya palapit sa luwag sa ulihi, no, ang matabo sa vaccination. Nga kung sino dapat ang nagpakita na sang willingness nga magpabakuna. Kag kung bastante malang why not abi nga kuan ina dayon, no, administer ina sa mga individual, no, nga dapat bakunahan. Unlike sa primero nga gagapangita pa ang gobyerno mo. Ginawa sa gobyerno kapangita kung sino nga mga residente o pumuluyo nila sa tagsa ka lugar sang LGUs ang magapabakuna. Amo lang rason sing una nga mga mayors bisan pa man nga duway na magganit tinimok-timok to. Kung madumduman yung nga tigin patawag sang may sukor order from the ILG nga explikan nila nga nagpabakuna sila tisling sa mga mayor to. Hindi kami magpabakuna kay bisan ang mga medical workers na mo hindi magpabakuna kundi kami maguna. Na tiyanay na unahan sa mga mayor kundi damo naman ng medical workers kag nagpabakuna man ang mapumuluyo lang kang iban pa nga mga opisyalis ka upod nila mismo. Tiyan mo na siya. Tilang tawon ta. Kabay pa nga madugangan ang allocation nga vaccine diri sa aton sa Region 6 Bacolod kag Negros Occidental gid
nga mo nang gina-expectar ta. Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Ang mga balita ginudulong sa kaalwan sang Tanduay Light. Tanduay Light, ang gaan pag... Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring nabigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Definitely, you know what they say, Battle Royale. Definitely super Battle Royale. Palayo mo ba ito? Sus, sa pakatuig. Kapo pa rin magdinapo, subungan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Kaya ginawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gradually. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang magidalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan na resulta sa pre-election survey diri sa number 1 AM radio station sa pinakaulihing nga survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Desisyon 2022 sa Aksyon. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna?
Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vaccination!
Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara sa Vida Vaccination! Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna
ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para Sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Hotline. Good morning, anay, kay Ma'am Jinky Dialagdon. Silingya, ginatamyaw ko lang. Good morning and happy listening kay B-Boy Villasor, no? Dira sa CMO Sectoral Office. Amo man, good morning man. Kay Ma'am Vanessa Mayo, upod niya si Doc Matthew Mayo. Noel Amar, Alex Montesa Araman, Bia Jonathan Milili Oligo Sir, Michael John Season, and EFC President Dennis Richard Tibor Roma. Salamat kita. Si Sherilyn Oro Javier, gamonitor man karon nga morning. Joval Trinidad, siling niya, have a blessed and wonderful Thursday morning. Greetings halindri sa ako na. No? Kag ara mas lagyapon sa Kabankalan City, gamonitor. Salamat kita. While abot sa Transistor Radio, gamonitor man sa FB kag YouTube. Mel Chorita Ferrer, good morning man. Salamat kita. Ara man si Christine Minies Villalobos. Ayos. Kumusta ka mo da? Chofilo Hispaniola Jr. Good morning. Gamonitor sa imong program si Mamang Buning Kagtiyay Jutay sa Tagda Zone 3 Hinigaran. Joy Ann Ugdamin, good morning. Jocelyn Liboon Dispuho, Madam Karen Tanlangit, kag kay paring Eddie Boy Tisoy Lumugdan. Morning sa inyo ah. Lipat na ko sa itsura ni paring Eddie sa kadugayon, huwag kumikita ay ba? Joy Ann Ugdamin ah. Sige, pero diri ko anay ho. Online sa hotline. Sa mga nagapamangkot, kag atat na mabatian ang report ni Aksyon dyan, dali lang gida kay unahon ko lang, we have Mayor Ernesto Strauss ang hinubaan, kay damo pamangkot. Ya, kumusta to sa hinubaan? Makalusot lang kami anytime to, sa border control nga daan subong, kinpay stricto, pero may aral sang vaccination activity. Ang bilog nga province subong, kumusta honta ang hinubaan. Joining us this morning is Mayor Ernesto Strauss. Mayor, how are you? Kumusta ka mo da? Good morning, Action Art. Mayong aga, mayong aga sa tanan nga tagpalamante sa Action Radio. Ati daw, kunimulan taon daw, hindi, masiling kita daw, hindi normal tungod sa COVID ni. May man di sa amon mga nagpositive. Pero base sang order subong sa aton provincial government, ay tighten naton ang aton nga border.
Okay. Pero subong kundi may province-wide kitang vaccination activity. Kumusta da subong mayor? Naka-start na kamo kag damo da ang mapabakuna today? Yes, Action Art. Dili sinubaan, why kami problema sa mga tao nga dapat i-vaksin. Ang problema namon di, ang aton nga vaksin nga kulang. Okay. Kag, so far, dumayo ang aton sa communication naton kag of course sa pagpahibalo kung ano ang kayuhan kung magpabaksin kita. So sa inubaan, damo-damo ang gusto magpabaksin pero kulang ang aton nga baksin. Subong adlaw pila lang mayor ang allocation no ang inyo natalana nga ipang bakuna sang mga vaccinators naton da. May problema ko di subong sa hinubaan kay ang one of my personnel sa Municipal Health Office ang amon nga nagpositive. Diyos. Kag pagpositive niya, siguro nakakuha siya either bacolor or sa din siya nakakuha sang virus. Nag-order kita dayon nga tanan nga personnel sa Municipal Health Office ipa-swab, pa-swab test. Kag out of 20 daw 12 gid ang nagpositive Action Art. So bali subong temporary lockdown subong okay. sa opisina. Oo, kag so parte daw pila lang kabilog personal naton pero ongoing gyapon na aton nga pang-vaccine kiti may mga schedule tadi. Ang ginimo tadi Action Art why na naton ginapakadto pa sa Municipal Health Office ang mga taga-barangay ko mismo ang order na kon nga taga Municipal Health Office personnel among makadto gid dito sa barangay kag dito sila mang-vaccine. So gina-schedule naton ang kada barangay kada adlaw lain-lain nga barangay. Okay. So subong ngadlaw ginakadtuan na lang sila kag most probably gina-house to house o kung may ara lang gin-designate nga vaccination center. May ara kami every barangay may ara kami gin-designate nga area kag dito sila makadto. I see. Schedule pa halin gid sa pagsugod sang vaccination naton Action Art amo nang ginhimo naton agod nga ang mga pumuluyo nga mga pigado hindi na bala magplete hindi na kay dito na lang sila barangay makadto. Pero mayor mga pila na since nga nag-umpisa kita sang super subong daw wala why ko di subong sang actual data. record kay wanang ko to si si doktora amon nga Municipal Health Officer. Pero kay subong adlaw starting ligan nga adlaw naka home quarantine siya. Okay. Ahay. Ti kabay pa no nga madasig lang ni ang pagka-recover nila while lang tan isang severe nga ginabatyag lang do lala nga sitwasyon nga madasig man lang ni 14 days okay naman na no kag kabay pa nga maka-recover sila. Kag kuan man ni sila Action Art inang fully vaccinated na ni sila. I see. Asymptomatic man ni sila no? Imo asymptomatic lang. Okay. Now, ari, kay damo pa mangkot man ti kumusta da bangon istrikto ang mga border area control naton? Nano ang mga requirements mayor kon from Negros Oriental may mga kaiping na ang mga barangay da ano kay strikto na subong ang ila entry da sa inyo? Kung halin sila sa iban nga banwa or probinsya, kung halin sila sa isa lang ka probinsya like Negros Occidental, ang ginapasugtan ta kay sulod kinahanglan essential gid. Essential travel. Mulang na pagtapos kinahanglan kumpleto ang papers nila kung halin naman sila sa iban nga probinsya, base sa exterior border na sa katon pinala nga gobernador, kinahanglan may swab test gid. Oo, kato tapos hindi sila makasulod to sa aton nga border pag wala hindi kumpleto ang ila papel. Okay. May ara silang ispas, may swab test. Kag of course anong purpose nga masulod sinubaan? Kung malabay pa lang sila sinubaan, situate nga may ara acceptance sa barangay sa banwa o syudad nga ila katuan. Okay. Kag kinahanglan ina siya kung maglabay lang, kinahanglan make sure nila nga malabay lang gid sila hindi na maghapit-hapit sa mga kalanaan nyo. Actually, ang sila Action Art pag labay na sa amon border, nakaradyo na dayon sa kada barangay nga agyan nila. Ang plate number, ang klase ng salakyan, plate number, plak bilog 0. Okay. Oo.
So, why naman siya nag-upod, no? Kung nag-monitor si Ilagid, why na no need naman guro, No need na. Pero amo na nga pag ang border mismo personnel ang mag-inform sa kada barangay nga magyan through radio. Mga pila ka percent galing kiti why pa maka-report to ang kuano kay siling ko sa vaccination bala pero basi maumpawan man kag may data mayor balikan ta lang kada in some other days yes, no kun kumusta ang kada mo na sang na-vaccinate bala ko na bakunahan sa lugar mo da. Sige. Ikaw mayor kompleto ka na no hasta second dose? August po ang schedule ko sa second dose ko. Sinovac man ang imo. Sinovac ang aton action art. Sige. Mayor, salamat gid sa time halong gid permi. Okay, madamo ko salamat action art. Kag good morning sa tanan-tanan nga tagpalamati. God bless us all. Action Hotline. Ayos, Mayor Ernesto Estrao sa Banwas ng Hinubaan ay sus, hindi to gali ka ang problema to gali nila subong pero okay man kay may mga personnel gyapon nga magapang bakuna kaya ang iya mismo nga municipal health officer nagpositive iya sa COVID no ti naka-quarantine amo na nga ang reason nga hindi man hindi sila makapatigayon siya mismo ang municipal health officer ti pero may mga personnel sila nga nagakadto iya sa barangay nami man ni pro magamon nga may ara sang designated vaccination center ang barangay nga inaablang hindi na magplete kabalo ka sa mga banwa kag syudad like for example pariyon ni mga Kawayan, Sipalay, Nubaan may mga far-flung areas or barangays na iyamo nga kalayo gid bla nga ang imo nasakupan pariyo sa amon to sa Mulubulo ang sa Kamindangan sa Kawayan may Kamindangan si Palay may Kamindangan Kawayan mo diba kung mo travel mo bala kung magpa Kawayan kapag dito ka magpa-vaccine halimbawa kung sa proper lang dito ang vaccination center no can you imagine nga malibot ka pa iya malabay kando ni dason dulog ka to padangkalan kadamo pa barangay magyan mo da naamo na kalayoon kun didto ti mas nami man ang iyasang hinubaan nga approach nga nagakadto to ga designate schedule kag lugar no as vaccination center nga didto na lang sila ginabakunahan ti at least kabay pa nga maayo ang outcome today no siling ni Mayor Estrao nyo do okay man ni sakon ginakulang lang galing ang kanamuon o supply sang vaccine or bakuna. Di may Pfizer man mag-abot today o ambot iya sang Bacolod kung pila kabilog ma-check lang tabi karon sa taga Bacolod City nga EOC kag alas 7 sining aga tumong do gina-expect nga abot diri sa Bacolod o I mean dira sa airport pila yung allocation sang Bacolod man i-check ta na karon Domingo Guancia good morning Virgie Olpinda monitor from Celine Homes keep safe ara man ga-monitor karon nga aga si Ma'am Nelda Siguanse paring Chupoy Magbanwa upod niyang ga-monitor si Mrs. niya Madam Brima Gregas Humalumina Merly Gonzaga, gamonitor man Athia Kim Eriman, Engineer Raul Velasco, kagiya pamilya, amigo Halong Gid Permi, Roselyn Tanalgo Felizardo Canusa, Lito Dayap, Nonoy sa Ibiza, Spain. Grabe si Nonoy, gamonitor siya. Proud to be Ilonggo. Amo na nami, kuno kay bisan din nga lugar tuod, layo ka man, nagkadto ka man sa iba na pungsod, kabati ka Ilonggo, ay nang imo gidblagin halinan ng lugar, tumando ka sa ng lugar, mabatian mo ka, happy ka gid mo, no? Siling ni Nonoy, Sige Nonoy, George Gargasiran, Angela Gayendato Castillo, good morning man sa Bangga Tutong sa kuno sa Felisa. Ayos. Joy Ann Ogdamin, Yaksunat nga gulpi ng taasang bil kanuse, kuaw, pamangkutanay kami ang konsumidor nga amo ni natabo, dubligid balang pagsaka iya, daw palagpat ang pang-reading.
Well, actually, nakita ko ni kagabi, partition gina-check ko gani kung sino da, sino da ang taga Nuseco nga available, nga maka-explicar siniho, ang mga konsumidor nyo, gari-reklamo lang. Tialos nga nagdulubli, mabalayran nila, tiway man siyang nag-explicar. Tinanong ko asin ni karon, alangan ni piyungan katao nga, pigado pa man nga daan. Inano ini man, taga Nuseco, bibulog tao ka mo da. Action Hotline 2006 Golden WID for Best Public Affairs Program for Radio. Mga trabaho kasubos ang construction worker, taxi driver. Ito ka mga importante nga mapamahagi agud mapungga ng paglapdas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Action Radio Bacolod. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y, sinsan anong ang kahintangan.
sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Ano ba naman tong ubo na to? Ayaw akong tigilan eh. Baka dapat magpatingin na ako sa ospital. Anak, ilang araw ka nang inuubo. Oh, uminom ka na ba ng gamot? Naku ate, di ba sintomas din yan ng COVID? Teka muna, Rina. Sigurado ka bang sa ospital ka kaagad pupunta? Ha? Eh di paano yun? Di ba pwedeng dumiretso na lang ako sa ospital? Rina, dahil nga may pandemic, iniiwasang mapuno ang mga ospital at prioridad ang mga nagpapagamot sa COVID-19. Kung may sintomas ka ng COVID-19 o may ubong walang plema, sipon at lagnat, tawagan muna ang inyong BHERT o Barangay Health Emergency Response Team. Hindi kailangan pumunta agad sa ospital maliban kung emergency. Halimbawa, nahihirapan kang huminga. Doktor ba ang mga yan? Ang bawat barangay ay may BHERT na kinabibilangan ng mga opisyal ng barangay, nurse o midwife, barangay health workers, at mga tanod. Sila ay sinanay para sa contact tracing, pag-monitor sa mga residenteng na-expose o may sintomas ng COVID-19. Sinanay rin sila sa pag-refer sa mga quarantine o health facilities, depende sa sitwasyon at pangangailangan. Eh kung sa health center na lang ako pumunta, may doktor at nurse naman doon. Teka. Dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, huwag ka agad dumiretso sa health center. Tawagan mo muna ang BHERT. Sa health center kasi nagpapakonsulta, nagpapacheck up at nagpapagamot ang mga pasyenteng may iba pang karamdaman na hindi COVID o walang sintomas gaya ng sa COVID. Dito rin binabakunahan ng mga bata at nagpapacheck up ang mga buntis. Nagbibigay dito ng payo kung paano umiwas sa sakit at maging malusog. Pwede nila kayong i-refer sa ibang health facilities na makakapagbigay ng iba pang health services kung kailangan. Kahit sa panahon ng pandemya, tuloy ang paghahatid sa serbisyo sa mga health centers. Basta't lahat ay susunod sa mga COVID-19 safety protocols. Pero dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, uulitin ko, tawagan mo muna ang BHERT o kahit sinong kawani ng barangay kasi sila ang magsasabi ng kung anong nararapat gawin. Dapat pala memoryado natin ang telepono ng barangay at ng BHERT sa atin. Tumpak! Kung ganon, tatawag na ako sa barangay at sa BHERT dito sa amin para malaman ko na kung ano itong nararamdaman ko. Salamat sa mga BHERT at sa health center dahil nangunguna sila sa pag-alaga ng ating kalusugan. At syempre, salamat din po sa inyo, Doc. Walang anuman. Mahalagang alamin ang mga dapat gawin at maging bahagi ng solusyon laban sa COVID-19. Bye-bye! Masusing pinaghahandaan ang clinical trials para sa COVID-19 vaccine sa ating bansa. Kasabay nito, ang pagsisikap natin na maibahagi sa mga tao ang tamang impormasyon ukol sa clinical trials. Isa sa mga serye ng ating explainer videos para sa clinical trials, aming ipinaliwanag kung paano nga ba gumagana ang bakuna. Kung di nyo pa ito napapanood, maaari nyo itong panoorin sa link na ito. Ngayon naman, aming ipapaliwanag kung ano ang iba't ibang uri ng bakuna kontra COVID-19.
Mayroong iba't ibang uri ng bakuna base sa paraan ng pagbibigay ng proteksyon laban sa sakit na COVID-19. Ang tradisyonal o tinatawag na proven and tested na uri ay ang inactivated vaccine na ginagamit sa bakuna ng polio, hepatitis A at maging sa rabies. Ang bakunang ito ay gawa sa inactivated o patay na kopya ng virus na siyang tutulong sa ating immune system na magkaroon ng resistensya laban sa sakit. Ang uri ng teknolohiyang ito ang siya ring ginagamit ng mga pharmaceutical companies gaya ng Sinopharm, Sinovac at ng Bharat Pharmaceuticals para sa pagdevelop ng kanilang bakuna laban sa COVID-19. Live-attenuated na uri ng bakuna naman ay gumagamit naman ng buhay, subalit pinahinang bersyon ng virus. Sa kabila nito, ito ay sinisiguradong ligtas, hindi magdudulot ng sakit, at magagamit upang magkaroon ng proteksyon ng katawan laban sa sakit. Ang nucleic acid-based na uri ng bakuna naman ay kumukuha ng RNA o DNA ng virus para makagawa ng ligtas na viral protein na siyang makapagbibigay ng immunity o proteksyon sa cells ng ating katawan. Halimbawa ng mga bakunang gumamit ng teknolohiyang ito laban sa COVID-19 ay ang galing sa Moderna, Pfizer-BioNTech, Arcturus Therapeutics at Inovio Pharmaceuticals. Ang protein-based na uri ng bakuna naman ay gumagamit ng protein structure o ang material na bumabalot at nagsisilbing outer shell sa virus na nagdadala ng COVID-19. Kapag nabakunahan, nakikilala ng ating immune system ang bagong klaseng protein na ito at agad na gumagawa ng antibodies laban dito. Sakali mang may makapasok na virus taglay ang kaparehong protein na ginamit sa bakuna, maliit na ang tsansa na magkasakit dahil kaya nang gumawa ng antibodies na siyang poprotekta sa ating katawan laban dito. Ito ang teknolohiyang ginamit para sa mga bakuna mula sa Novavax Incorporated, Clover Biopharmaceuticals, Vaccine Proprietary Limited, Anwick Geoffrey Longcom Biopharma Company, Adimmune Corporation, at iba pa. Ang viral vector ay ang pinahinang bersyon ng buhay na virus na hindi kapareho ng SARS-CoV-2, ngunit may taglay na genetic material galing dito. Kapag nabakunahan, ang vector na ito ay nagbibigay ng instructions o mga tagubilin sa ating cells na gumawa ng kopya ng protein ng virus na nagdudulot ng COVID-19. Ito ang nag-uudyok sa ating katawan na gumawa ng immune cells na siyang makakaalala kung paano lalabanan ng virus sakaling ito ay makapasok sa ating katawan. Ang teknolohiyang ito ang ginamit para sa mga bakunang mula sa AstraZeneca, CanSino Biologics, Gamaleya Research Institute, Janssen Pharmaceuticals, at iba pa. Patuloy tayong maging maalam at mapagmatsyag. Abangan ang iba pa naming updates tungkol sa COVID-19 vaccine trials sa official channels ng Department of Health at Department of Science and Technology. Res Bakuna, kasangganang bida. Sama-sama tayo sa Bida Vaccination. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo.
Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Action Radio Philippines Standard Time, alas 9:17 na. Oy, ba naman mensahe karon dugaya, standby na sa mga report production John Diaz sa mga nagamonitor. Karon na aga kagluyang makahibalo kung ano ang results ang ginpatigayon blining pre-election survey kabahin sa desisyon 2022 sa Action Radio Bacolod. Mga updates sa politika ti amo ning mga balantayan nyo ha. Diri sa aton natapos na naton ang sa congressman kag mayor kahapon, this time para naman sa vice mayoralty posisyon. Ang nagligad tuya sa nga mga question tingin raised to mga probabilities o ang inapatihan sa publiko mga papili. This time, diri na kita yaho para na ni sa kung sinong butuhon mo nga kandidato. No? Sining election, ti ipa i-check na, no? Karon na ngaga with Action John Diaz. Oy, good morning, gali drama ilang ang pagmonitor kay Angela Liarte Gayondato. Nya greet ko bata ko sa Lebanon, si Maricon Castillo kag Gloria Moreno. Sige Rufino Ira Gabino, monitor lang ko di Sandomana na. Why siya kasabat? I-check na si Action Jan Diaz kay para maka-kuan kita, maka-proceed kita. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring nabigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely. You know what they say, Battle Royale. Definite super Battle Royale. Palayo pa ba ito? Sa pakatuig. Kamo pa ni Matinapo, subong daan. Desisyon 2022 sa Action Radio Bacolod. Kaya ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gagawin. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sang husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko. Kilalahon ang magidalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Action Radio Bacolod. Ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Bantayan na resulta sa pre-election survey diri sa number 1 AM radio station sa pinakaulihing survey sa Nielsen. Action Radio Bacolod, number 1! Desisyon 2022 sa Action Radio Bacolod.
Action Hotline. Dali nakita ang reaksyon na John Diaz sa mga nagapamangkot. Yaring result. Action John, good morning. Sa tantanan ng mga tagpalamati, ang yari na ang resulta sa Desisyon 2020 pre-election survey para sa Vice Mayoralty candidate Action Art, no? Na ang survey aging patigayon sa itong Mayo 28 tigto Hunyo 6 tigto 2021 sa gihapon nagatabilin yara sa rank number 1 ako nagapanguna sa pre-election survey wave 1 si incumbent Vice Mayor Elcid Familiaran nga may 30.4%. Kung ikumpara natin ini sa probable candidate survey for Vice Mayor, nga ginpatigayon sa itong Mayo 2-7, nagnubo ini sang 40% gid. O galing si incumbent Vice Mayor Elcid Familiaran, yara sa gihapon sa rank number 1. Yara naman sa rank number 2 Action Art, si incumbent Bacolod City Lone District Representative Greg Gasataya nga may 17.1% nagataas o kung nagsaka sang 4 ka pwesto ang ranking nga nakuha ni Gasataya kung ikumparar sa probable candidate survey for Vice Mayor. Tinalikdan nga survey kasi rin siya lamang sa ito nakakuha sang 2.4%. Ang ginsaka sila mga kapin 15% gid. Yara naman sa rank number 3 si incumbent Bacolod City Councilor Wilson June Gamboa Jr. Nga si Councilor Gamboa ang nakakuha sa karon sang 12.5%. Ini ang nagsaka sang kapin 11.5% kung ikumpara naton sa probable candidate survey. Kay si Gamboa tinalikdan nga survey action at yara ini sa rank number 10, no? Rank number 10, subong rank number 3. Pitogid ka mga rank ang ginsaka sa Action Art, no? Rank number 4, si si Anay Negros Occidental 3rd District Representative Albi Benitez nga may 12.3%. Yara man sa rank number 5, si Vladimir Gonzalez nga may 9.2%. From rank number 2, sa probable candidate survey, nagsarurot ini sa rank number 5 kag nagbubo sang kapin 3% ang ranking nga nakuha sini. Rank number 6 naman si incumbent amang lingkod party list representative kag House Minority Floor Leader Congressman Joseph Stephen Paduano nga may 5.1%. Rank number 7 si incumbent Bacolod City Councilor Cindy Rojas nga may 4.1%. From rank number 4, nag-rank number 7, ini sa Action Art. Pero kung nantaw naton, actually iya sa nga nakuha nga porsyento, nagsaka. It is just that na may pilalanggid ka mga yari mandari nga ginalanta magpapili nga nagsaka pagidya ang ilang porsyento nga nakuha. Rank number 8, si incumbent Bacolod City Mayor Evilio Bing Leonardia nga may 3.6%. Nagsaka ang iya porsyento nga nakuha sang 2.6% from 1% sa probable candidate survey. Galikiti sa nasiling na, damo pagid sa mga posible kandidato nga nagsaka ang laranggo, kami ara nga mga kandidato sa probable candidate survey nga wala na subong ang ngalan nila nagwa sa wave 1 survey. Rank number 9, si Anay Bacolod City Vice Mayor Study Saison nga nakakuha sa 3.1%. Nagsaka man ang porsyento nga nakuha sini, no? And then rank number 10, si Anay Bacolod City Councilor Kanotan nga may 2.5%. Sa siling nga survey, ginpatigayon ni face-to-face diri sa mga barangay sa palibot sang syudad sang Bacolod kung sariin 400 ka mga butante nga nagamit ng 1:3. Kung silingon na action na art no ang pag-isip sang ratio sang kada balangin gingamit nga respondent nag-agagid sa pagproseso. E din ang kada panimalay ang average numbers ang ilang nga mga miyembro kon household numbers yara sa 5 kag ining ila sabat sa survey ginakabig bilang common answer sa isa ka panimalay nga may 5 ka mga miyembro sang ila pamilya mismo Action Art. Amo ang resulta sang pre-election survey for Vice Mayoralty candidate Wave 1 mga ka-aksyon sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang resulta
Sa councilors naman nga mga kandidato, banda sa gapon diri sa pinakaminyo sa Public Affairs Program sa Aksyon Radyo Bacolod. Para sa desisyon 2022 pre-election survey, ang ka-aksyon nyo, Aksyon John Diaz. Una sa na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Salamat Aksyon John Diaz, at least ara na Vice Mayoralty candidate ang result ng pagwanag karon nga sa nagapadayon ini sa gihapon nga pre-election survey na desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Ang para sa konsihal, timantayan nyo lang na. Sunod nga adlaw si Andy Saludares na good morning. Monitor lang kami di sa barangay MH Del Pilar sa Pontevedra. Tamiyaw ko lang, upod ko nga makagawad. Vargas, Jan, si Abdul, si Tonyo, si Jojo, Bumbum, Kagkap, Gloria. Salamat kita. Alex Torres, morning nga monitor man sa Purok Laurel, Barangay Mansilingan. 2006 awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Ang balitang ito. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara sa Vida Vaccination!
Kailan at saan ka Galing dapat tiyempo diri sa aton sining pagpangalagad santo gikita sa taknang alas 9:30 sa ngaga. Ibanway ko malabutan ng maminsay karon na lang sa aksyon BBB program kay Maninay Alma kag Maninay Henry Boy Gregas dala sa Gilungan Kawayan. Good morning sa inyo. May lang pag-monitor kay Jose Shoko kag sa Barangay Ilihan upod si Nanay Malingda o kag Kagawad Nani Abindan, Mario Tubigan sa Maaw. Pamati kita. Tubigan siya o Tubigan? Anong pagbasa sini pari Jose? Salamat kita. Sa imo sining ginapadala. May bago naman subong kuano ang trend. Bago lang kita kabaton naman sang ginsend ni Dr. Julius Drilon. Galing ka, while time, makaroon na lang ni Guro sa aksyon BBB or hindi gani sa Gab-Ibla, no? Sa aksyon firing line. Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule, sa 10 ka pesos lang, mabuligan kagid, agud nga maproteksyonan ang lawas mo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.